Good day, participants, as you are about to learn and enjoy on the comfort of your home. To make this seminar amazing and productive, kindly follow these simple rules. Number 1. In line with the Data Privacy Act, we would like to inform you that this online training is recorded. Your participation means that you are giving consent to be recorded. 2. Be on time. Be here 5 minutes before the online training starts. 3. Turn off your microphone. If you would like to speak, click the hand raise icon, then wait for the facilitator to address your concern. Number 4. Use the chat function. You may also send your question and concern in the chat option. It will be addressed during Q&A. 5. Take down notes. Writing down notes will help you remember important concepts from the training. 6. Be polite and courteous at all times. And number 7, don't forget to accomplish the attendance and evaluation right after the training. The training is about to start. Sit back, learn, and enjoy. God bless us all. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Alright, so magandang gabi ulit sa ating lahat, fellow coaches, no? Coach Andrew, kay Coach Penison. Episode 2 ng ating online coaches webinar workshop talk series for aspiring coaches and grassroots coaches, no? So this is the episode 2. Ang ating magiging topic for tonight is what are the types of coaches, no? So natago natin last time that ang last episode natin, the first episode, yung the qualities, no, of a good coach, no? Ano nga ba yung let we define that what is coaching, no? So ngayong gabi we will be discussing or tatalakayin natin ang topic na what are the types of coaches, no? So good evening muli sa ating lahat, to our viewers sa ating Facebook Live, no? Naka-live po tayo sa ating Facebook Live sa ating official page na The Coach 101, no? So pwede po kayong mag-like, follow, and share. At kung gusto nyo pong mag-join sa ating podcast or sa ating online talk series, no? So you can chat or PM lang po, no? So para maka-join po kayo, no? So good evening kay Coach Dennis Pagligaran. Good evening, Coach. At thank you for watching sa ating second episode ng ating online coaches webinar workshop talk series for aspiring coaches and grassroots coaches, no? Okay, good evening, Coach Benison. Kumusta ka na, Coach Benison? Coach, nice to hear you again. Na-miss ko po kayo. Salamat po sa opportunity. Tagal natin hindi nakapag Ngayon yun, si Coach Andrew. Good evening, Coach Andrew. Dahil nasa ata siya ngayon, nasa game. No? Good evening po. Okay. Oo. Okay. So let's start po sa ating discussion regarding dito sa ating topic na what are the types of coaches, no? Yeah, so types of coaches. So we have, kung na nagkamali, we have 5, no? 5 types of coaches. Nung last natin, so nabanggit ko yung 4. Tama ba? Kung na nagkamali, 4 na types of coaches, no? So, ngayon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7 types of coaches. No? So, we have the sports coach, life and career coach, conditioning and skills coach, performance coach, health coach, motivational or inspirational coach, and lastly, yung leadership coach. No? So, itong types of coaches, no? Yung pwede nating matatagal natin ngayon, yung gabi, no? So saan nga ba tayo diyan nababagay, no? So minsan tayo lahat nasa atin na natin yan, yung 7 yan nasa iisang tao na yan, no? So in different teams, no? So especially sa mga big teams, no? Meron silang sariling conditioning and skills coach, no? Meron din silang performance coach, o meron din silang leadership coach, no? Kung talagang big time, no? O malaking kilala o malaking team yan, no? So yung pito na yan is meron sila. Okay, so first we will be tackling yung sports coach. Okay, patayin ko lang yung background music natin. Okay, no. So first is the sports coach, no? So what is a sports coach? So natakal na natin yan no first episode, no? Lang natin ulit, no? Sports coaches assist athletes in developing to their full potential, no? They are responsible for training athletes in a sport by analyzing their performances, instructing in relevant skills, and by providing encouragement. No, so we as a sports coach, no, basketball coach, volleyball coach, or any sport, no, ang ating hinahawakan, no, we are assisting, no, our athletes, no, to develop, no, para magkaroon ng development, ng progress, no, yung kanilang potential, no. So ano nga kung nakitaan natin yung bata, no, o yung players natin or athletes natin na may
meron siyang potential, no? Kung ano ba yung potential na meron siya, no, we are, no, nilalabas natin, no? Inilalabas natin yung potential na yon, no? So we are responsible, no? Responsible tayo to the training, no? Yung training ng athletes natin or ng players natin doon sa mismong sport ng kanyang nilalaro. And then we are analyzing, no? We need to analyze their performances, no? Para malaman natin kung ano nga ba yung relevant skills, no? So pwede natin pang ituro or enhance sa kanila, no, so that we can see the progress and the development of our athlete skills. Okay, so gusto din natin na we are providing, no, na we are providing, wait lang po Ayan. And so we are providing, no, encouragement, no. Ini-encourage natin yung bata or ini-encourage natin yung mga athletes natin, no, so that the development, the process or the progress is tuloy-tuloy, no, para hindi mawalan ng self-confidence, hindi bumaba ang kanyang self-esteem, no, pag siya ay o pag sila ay tinuturuan po natin. Okay, so next slide. And sport coaching is a difficult and as demanding as any aspect of sport. No, good coaching and poor coaching often have impacts on the individual athlete or team and can be magnified out of proportion to the coaching direction itself. No, so isa sa mga mahirap, no, na passion, no, na trabaho ang pagko-coach, no. It's because of nandiyan na lahat no. Pag good game ang nangyari o nanalo ang team natin, no, lahat ng papuri nasa atin, no. Pag bad game naman, kung natalo ang team natin, lahat ng panglalait, lahat ng init ng ulo nasa atin. It's because of we can't blame those people na ganun talaga, no, ganun talaga ang mangyayari na there's a good and there's a bad or poor game, no. So stated dyan na good and poor coaching often impacts on the individual athlete. No, nagkakaroon ito ng impact o epekto, no, sa ating mga athletes, no. Kung good game siya, so nanalo po tayo, nanalo po ang team natin sa game na yun, no? So nagkaroon ng impact na, oh yes, nanalo tayo, no. So yung athletes natin magiging masaya, no, magiging sila, active sila na na mag-celebrate, no. So kung poor naman, no, or natalo po tayo, no, because of the lack of lack of trainings or lack of preparation, no. So magkakaroon din again ng another impact na yung student natin or athletes natin mas magkakaroon ng mas ma-encourage sila na mag-training pa mas talo paghadaan natin yung susunod na laban, no. So it doesn't mean na porke natalo po tayo or na hindi natin ibigay ang best natin is magi-give up po tayo. No, as a coach, no, sabi nga doon sa naka-stated doon sa ating first slide na we need to encourage our players so that their self-esteem and self-confidence will boost up, no, tumaas pa. Hindi po natin ibababa, no. Kung poor game po nangyari or bad game po nangyari, oh yes, may times na magagalit po tayo, pero in the end, no, nandun pa din yung natin, yung pambawi, no, the motivational word, ang pambawing salita natin para sa ating mga players. Okay? So next slide po tayo, no. So all sport coaches, no, must possess certain attributes, no, to provide effective direction to their athletes or teams. An important attribute is a technical, no, knowledge of the sport, no. So number one dyan, alam po natin yung sport na nilalaro o kino-coachan po natin. Hindi naman po tayo po pwede na tayo po ay mag-coach na hindi natin alam, no, na hindi natin alam yung sport, no, na ating tinuturo.
no? Bagkus hindi po tayo coach na napulot lang po sa gilid-gilid. Hindi po tayo yung coach na basta nakapag-coach lang tayo, yan na po yun, no? So pinag-aaralan po natin yung mismong sport na tinuturo or pinagko-coachan natin. Hindi naman po tayo sasabak sa gera na wala tayong dalang bala. Di ba? Di ba po, no? So, lahat po yan pinag-aaralan. The first time, kung gusto mo talaga mag-coach, no? So, aaralin mo po yan. Di ba? Pag-aaralan mo kung ano ba yung rules, no? What is the ruling of this sport? No? Ano nga ba yung mga do's and don'ts na pwede nating hindi pwede nating gawin at hindi natin pwedeng gawin, no? Ano po ba yung mga kailangan natin na alamin para sa ating mga players na ano yung tawag dito, ano yung mapwede natin ituro, no, na tawag dito, ituro na mag-fit para sa kanilang training program or mag-fit para sa kanilang skills, no? Di ba? So alamin po natin 'yan. Hindi po tayo basta-basta or hindi po tayo basta-basta na magtuturo lang na hindi natin po pinag-aralan yung mismo sport na ating tinuturuan. And number 2 attribute, no, you must have the passion, no? A passion for the sport is a coaching asset on its own. But the love of the game standing in isolation is not a sufficient grounding for coaching effectiveness, no? Kung kahit na ikaw ay napakagaling na coach, no, o ikaw ay isang kilala na coach, kung hindi ka passionate, no, kung hindi ka po passionate sa iyong ginagawa, no, how come na tayo po ay maging isang magaling o magaling at mabuting coach, no? So you need to have the passion, no? Kung talagang passionate ka na mag-coach, 'di ba? Ibubuhos natin yung oras natin, ilalaan natin oras natin, no? Doon sa ating ginagawa. Yes, mahal natin ang mga players natin. Yes, mahal natin pag-coach natin. Bagkus kung wala kang kung hindi mo talaga passion o hindi ka passionate coach, no? So how come po, no? How come po tayo ay mararating po natin yung level na gusto natin marating. Okay? So next. Ayan, so number 2, no, is yung career coach, no? So career, skills, choices, confidence, support, accountability, decisions, and income. Nandiyan po, no? Nakapulog po diyan sa career coach. So ano nga ba ang career coach, no? So let's take it to the next slide, no? Career coaching or career coach is when a coach and a player have done an one-on-one to help to reach career goals and full potential. Career coaches help with career planning, career changes, career advice, and career decisions. No, hindi lang po tayo na basta-bastang coach. No, we are career coach din. No, bakit po din tayo pwedeng tawagin ng career coach? Because of tayo po ay tinutulungan po natin. No, we are helping our athletes, no, to reach their career goals. Ano nga ba yung yung career na gusto nila, di ba? For example, si Coach Benison, no, gusto niyang makamit na hindi lang ako basketball player, no. Pag natapos ko pag-aaral ko, gusto ko maging chef, no? Di ba? So tayo, no, we are helping them in their career. Sabi ko nga nung first episode natin, first discussion natin, we are helping our athletes or our players, no, in not only one direction, because we are helping them in many directions, no. Hindi lang po iisang daan ang ang itinuturo o sasamahan sila doon sa mismong journey nila sa career nila, because we have many ways, many directions that we can help them to reach their career goals and full potential. Okay? So career coaches help with career planning. No, we are helping them kung paano nila magplano sa kanilang career, no? We're helping them, no, to plan kung paano ba nila to umpisahan, paano ba nila to gagawin.
paano ba nila ito pwedeng tapusin, no? So, we are helping them din sa kanilang career changes kung gusto nilang magbago, no, ng kanilang takbo o do sa takbo ng kanilang career sa karera ng kanilang career, no? So we are advising them, no? Nagbibigay tayo advice, no? Naka-stated na diyan na career advice din, no? We are advising them kung paano nila 'to gagawin o ano ba yung mga pwede nilang gawin, no, sa kanilang career, no, and other career decisions, no. Hindi lang po tayo basta-basta nagsasalita o nagbibigay advice na hindi po to mag-fit o capable doon sa kanilang tinatahak na journey, no. So we as a coaches, no, are the one to help them in their careers, no. Hindi lang po tayo yung nagtuturo for the sports only, pagkus tayo din po ay nagtuturo, no, tinuturuan din natin sila in their career. Okay, no? So next slide, next slide po tayo. Okay, ayan, no, career coaching, no, is a future-minded tool to help unlock your workforce full potential or your athletes full potential, because every career journey is unique. A career coach personalizes their approach to help fit their players, no. So ang approach natin diyan, hindi po tayo yung coach na, oh tara dito ka na sa namin, sa team namin dahil madadala ka namin sa sa MPBL, sa NCAA. Yes, na tayo ay may sariling goals, no? As a coach, we have one common goal or one career goal na gusto natin na ang mga players natin is maipunta din natin, no? Madala natin sila sa mga big leagues, no, or big schools, no? Para sila ay maging maging athlete or varsity doon, no? Bagkus, no? We are helping, no? We are focusing, no, in their full potential, no? In their full potential. Ano nga ba yung mag-fit, no? Ano ba yung help na mag-fit doon mismo, no, sa players natin? Because we are unlocking, no? Ini-unlock natin, no? Para kumbaga sa kandado, pag sinuksok mo ang susi sa kandado, mabubuksan, di ba? So ang aking internet. Pa rin tayo suporta, nagbibigay ng advice, no? It's because in their career they will be ups and downs, no? Magkakaroon sila ng ups and downs doon, no? So as a career coach, no, bilang isang coach nila, no, we will push them to the limit, no? Ipo-push natin sila sa limit nila, no, kung hanggang saan nila kayang ilabas, no, o isagad yung potential na mayroon sila. Okay? So next slide. Ayan, no? What does a career coach do? Ano nga ba yung ginagawa ng isang career coach? No? So, a career coach doesn't have one size fits all. No, hindi po tayo yung kung ano ba yung isa para sa lahat na. 'Di ba? So, dapat in one, no? Dapat isa sa mga players mo o bawat players mo meron kang isang career goal para sa kanila. Hindi po kung ano yung career mo sa isa, ganun na din yung career advice mo para sa kanila. Di ba? So, kung ano yung sinet mong goal para doon sa isa, you need to set another goal para doon sa isa. That's because every career journey is unique and requires personalized support. Sabi ko, ayun na, di ba? So, is unique. No? Every career journey is unique. No? Kung si Coach Benison is nag-set siya ng isang goal, no, para sa akin. Ano ba yung goal na gusto niya para sa akin? Makapagtapos ako ng pag-aaral, matulungan ko ang pamilya ko. And then doon sa isang player niya naman is ang nag-set siya ng another goal is gusto niya maiparating niya ito sa isang team, no, sa NCAA, no. Ganon din sa kabila, no.
Gusto niya din sa kanyang isang player na nag-set siya ng goal na after niya maging isang varsity, magkaroon siya ng business. Di ba? So every career journey has its own unique journey, no? Sabi nga diyan, it requires personalized support, no? Personalized, no? Sarili, no? Personalized support ng bawat isang players natin, no? A person's career path is like a fingerprint. No two journeys are the same. Yun yung sinasabi ko po. No? Hindi po pwedeng ang isang career set goal is ipaparehas mo doon sa isang player mo. No? So you need to set another goal in that player din. No? Magkakaiba. No? Tatanungin mo siya, no, you as their coach, no, ano ba yung pangarap mo sa buhay? No, so kung natalaman mo na 'yon, no, you need to know his or her purpose, and then you need to set one career goal. And then another player ulit, tatanungin mo ulit, ano ba yung purpose mo? Ano ba yung gusto mong maging? Di ba? So another set of goal na naman 'yun, di ba? So kahit na maraming set of goal yan, basta, no, tayo na coaches, no, we need to personalize our full support in our players. Okay? So next. Ayan, no? So life coach, no? So bakit nasama ang life coach, no? Sige nga, natin. So bakit nga ba nasama ang life coach, no? So a life coach focuses on helping athletes navigate their personal challenges, no? So ang life coach, no, you are focusing, no, to helping your athletes, no, sa kanilang personal or life, career challenges, no. Nagfo-focus din tayo, no, kung ano nga ba yung tinatahak niyang mga problema, no, o dumadating ng problema sa kanya. Ba, inaalam din natin kung ano 'yon, no, so because we need to support them, we need to help them, no, kahit na anong hirap ng buhay yan, sabi nga natin, no. Kung tayo na mga coaches, pag nakikita natin ang players natin, no, na nahihirapan, no, hindi natin po ito kayang makita o tanggihan, no. Ganon din po, no, as a teacher, no, as a instructor po, no, hindi po natin kayang pabayaan ng ating mga estudyante, no, kahit na so alam natin nahihirapan na sila, no, bagus nandiyan pa rin tayo, magbibigay ng saya, magbibigay ng tulong para doon sa estudyante yon, no. People often consult life coaches when they encounter major life changes or want to make large change, no. Often madalas lang no magpa-consult, pero as a coach, no, bilang tayo na sports coach, no, always natin yan ginagawa sa ating mga players, no. It's because, no, hindi natin alam, no, sa lahat ng players natin, merong isang player dyan or 2 to 5 players natin nag-i-struggle sa buhay, no. Tama po ba? No, sasabihin, nahihiya lang magsabi yung bata na, coach, baka pwede pong makahingi ng pamasahe dahil wala na po pamasahe. Coach, baka pwede po akong makahingi ng pangbili ng ulam o pagkain po dahil hindi po ako nabigyan ng aking panggulan ng baon. No? So may mga ganyang players or students, no, na nahihiya sila, especially mga from ages 14 above, no, until 21. Minsan tatabingan, coach, baka may extra ka po dyan, pang-date po ako. Wala po kasi pang-date, di ba? So nahihiya yung mga natin. So wag natin pong tatanggihan ng mga players natin. Regards na pag ganyang situation, no, sabi ko nga na hindi po lahat ng players natin ay asensado po buhay. No? There are some students or athletes na hindi ganun po kaangat ng buhay nila. So kaya naging varsity sila or ginrab nila yung opportunity so that na yung buhay nila ay sumangat, no. So may times na there are coaches na nakita ang isang player or isang bata na may full potential, no. So offer po ng ng scholarship grant or any
scholar na pwede niya magamit sa school na gusto niyang papasukan niya, di ba? Sasabihin niya, coach, wala po kaming ganito kalaging peras para makapag-aral po ako sa Manila. Di ba? So there are coaches na magbibigay o mag-o-offer ng ganito scholarship. So ako po ay medyo nawawalan ng signal, no? So medyo ko lang. Ayan. So these are a life coach may help an athlete, no? So we have 9 life coach that we can help our athletes. So number 1 dyan is make plans for their life, no? We need to help them, no, to make plans para sa kanilang buhay. Ano nga ba yung plano mo sa buhay mo? Ano ba ang plano mo after mong graduate ng high school? Ano ba ang plano mo after graduate ng college? No, ano nga ba yung plano mo, no, pag hindi ka na varsity, 'di ba? So you need to ask them, no, you need to set or make plans, no, para sa kanilang journey o para sa kanilang buhay after nila maging student athlete. Okay? So number 2, no? Set personal priorities. Na ano ba yung mga priorities nila, no? Bilang isang student athlete or after nila maging student athlete, di ba? So, as a student athlete, they need to prioritize their education, yung pag-aaral nila, no? Aral muna bago basketball. Aral muna bago jowa. Aral muna bago lakwatsa. Di ba? So you are setting their personal priorities, no? So that hindi po nila ito makalimutan. So kung bakit po nila yun ginagawa o gagawin. Okay? So dito na si Allen, no? So ikaw, Coach Benison, taas ko lang, ano ba yung mo? Ano ba yung set of personal priorities mo, no, para sa mga players mo? Magandang gabi po, Coach Joshua. Una po sa lahat, salamat po sa mabuting pagkakataon. Na-miss ko po kayo. Na-miss ko po yung gantong webinars po ninyo. Coach, ganito lang naman po yung direct na sinasabi ko po sa mga young aspiring players po natin. Ang unang-una po sa lahat is sana magamit nila yung basketball through education. Makapag-aral sila dahil nagsikap po sila na maging magaling na basketball player. Ayan po yung pinaka-main goal po namin dito po sa aming napakaliit na basketball club po. Yun po, Coach. Yan po yung pinaka-reason kaya po kami nagsisikap mag-basketball at mag-guide po sa mga young aspiring players para po makapag-aral sila sa magagandang eskwelahan dahil po sa kanilang paglalaro ng basketball. Ayan, okay. Thank you, Coach Benison, no? So, si Allen. Dahil isa sa mga natin yan, aspiring coach, si Allen Machong, varsity player siya ng FEU sa athletics. Wow. Hindi ata siya makakonect. So anyway, so thank you, Coach Benison, doon sa iyong pag-share ng So we are setting their personal priority. No? Para alam natin, no? Para malaman natin, no, ano ba yung pwede nating i-prioritize, no, para sa kanila, no. So they need to prioritize the education, value of education, no, because of education or learning, no. Yung natin diyan is sa continuous learning process, di ba? Hindi po tayo kahit sabi natin tayo po ay
tayo po ay matanda na. No, alam na natin lahat dahil magaling na akong coach, no? Magaling na akong player, di ba? So doon it's that hindi na po hindi po doon nagtatapos, no? Ang pag-aaral natin, no? So kung gusto mo talagang gumaling, magkaroon pa ng maraming knowledge regarding sa ating sa yung pag-coach o pagiging isang player, yeah, so you need to attend those kind of webinars, workshop, no, so that makinig pa sa mga other mentors, no, other coaches. Medyo mahina daw po signal, sabi ni Allen, no. Para naman mag-gain pa tayo ng more knowledge, diba? Para hindi nila sabihin na nabanggit natin doon nung first topic natin na the coach, one of the qualities of a coach is a good listener. Has a good is a good communicator. Yeah, so nakikinig po tayo, kaya sabi ko, listen, analyze, and apply. So you need to listen to those other coaches, di ba? Kung gusto natin maging magaling talagang coach, makikinig tayo. No, ano ba yung natin? Magiging ano ba yung pwede nating i-adapt? Ano ba yung pwede nating ituro, no? Para sa ating mga players natin o estudyante, di ba? And then analyze it, no, di ba? I-analyze natin ano nga ba yung magiging outcome nito, di ba? And then lastly, you need to apply, di ba? Para makita mo yung outcome mismo, no, nung yung napakinggan, no? So pinakinggan mo, inanalyze mo buti, ano nga ba yung pwede maging outcome nito, and apply it para naman makita natin yung outcome nung mismong gagawin mo, di ba? Kung nakita natin na medyo hindi nagandahan, at least nakita natin outcome. But pwede pa natin improve yun, no? So that kahit na another revision, di ba? Sa pag-create ng pag-create ng plays natin, di ba? Binibigyan natin ng pansin yung mga players natin or team captain natin na magbigay ng kanilang idea, no? Ano ba pwede mong i-share na pwedeng gawin natin play para naman mas makatulong to, no? Mas makatulong to sa team natin, di ba? So binibigyan natin encouragement yung bata na i-share ang kanyang nalalaman. And then pag yung kanyang nalalaman naman is pumasok sa isip natin na parang pwede to di ba? So you need to analyze. I-analyze mo kung ito ba magiging effective so that pag naging effective to, magiging maganda ba or hindi magandang outcome. So that para makita natin yon, no, we need to apply. Diba? I-apply natin yung sinabi ng bata. Pag nakita natin na yung outcome na yun is magiging maganda o magiging hindi maganda, no, at least nakita natin yung yung outcome na kalalabasan nun mismo. Okay, so number 3, no, improve their mindset and enjoy life more, no. So we need to improve their mindset, no. We need to set standards, no. Set standards sa kanilang mindset na hindi lang po tayo hindi lang po porket na ang natin mindset diyan, di ba? Yung umusong trend ngayon, di ba, mga fellow coaches, mga athletes, na mindset ba, di ba? So naririnig natin 'yan, no, pag may nagawa tayong isang bagay, no? So, sinabi mo sa yung kakilala, di ba? Sasabi mo, mindset ba? Di ba? So, pero, no? So, we need to improve their mindset. Hindi lang po tayo nag-stick o nag-stay doon sa mindset na yun, no? We need to go beyond, no? Go beyond or go outside, no? Doon sa comfort zone na yun, no? Lalabas tayo sa comfort zone na yun para sa nila, no? Sa kanilang mindset na yon is another set of mindset yung mayaan natin para sa kanila. Ayan, and they need to enjoy life, no, enjoy nila ang buhay, no, sabi nga nila ika nga nila, ba, na habang mga taga pa, no, enjoy mo na ang buhay, no, kasi pag tumanda ka, no, hindi na natin ma-enjoy buhay. Hindi na natin ma-enjoy ang buhay pag tumatanda na tayo. No, tayo ay namamahinga na lang, di ba? So habang bata pa, enjoyin lang. Hindi yung
Hindi yung injury na puro tayo laklak ng anak or ano pa yung ano natin, ano pa yung puro tayo gala, pang chichiks, di ba? May mga ganyan, may mga ganyang mga players na, no? Mga estudyante na habang bata sila, hindi, malakas pa ako, chichiks pa ako, no? Dahil sikat ako sa ano sa school, o heartthrob ako sa school, sige, babae doon, di ba? Okay, minsan, naghala pa siya pa, sasama pa ang tropa. Tara tol, ano, doon tayo sa ano, sa Ampers na, ano, kaya doon tayo sa Spade. O, yayain natin mga chicks natin. Di ba? So, maling mindset po yun, no? So, we are setting there, or we are improving their mindset na wag gawin yun, no? They need to go out, or they need to move forward, no? Doon sa kanilang comfort zone. No? Wait lang ako. Athletics. Ayan, saan na tayo? So, number 4, no? Become more resilient to challenges, no? So, naging resilient tayo sa ano? Sa challenges sa buhay. No? So, para malaman nila na ano nga ba yung mga no? Ano nga ba yung haharapin nila, no? Haharapin nila sa kanilang tahak or doon sa journey na hahatakin o tatahakin nila, no? Dapat maging resilient tayo as a coach, no? Para malaman nila, no? Malaman nila kung ano ba yung mga challenges na darating, no? So you can make your own, no? Make your own solution. No, paano ba yung magiging solusyon natin pag dumating yung problema ganito, 'di ba? So para maging prepared ka, you need to prepare your student or your athlete, no? In those challenges in life, 'di ba? Hindi tayo na sige, ganito lang gagawin mo pag dumating 'yan, ganito ganyan, no? So wala tayong set of goals, no, set of solutions, no, para doon sa challenge na 'yon. Pag 'di ba? Pag for example, si Coach Benison, challenge ka si Allen, si Allen, gumawa ka ng 100 shots, no? Dapat makagawa ka ng 100 shots sa in 1 hour, 'di ba? So you are challenging the children. Dapat ikaw din, Allen, 'di ba? So challenge ka ni Coach Benison, dapat prepared ka. Prepared mong tapusin o makagawa ng 100 shots in 1 hour. Diba? So ano nga ba yung probable or pwedeng maging doon, solution noon, no, di ba? Mag-training ka, no? Pag-iigihan mo yung inyong yung shoot yung inyong o gagawa ka ng shooting drill. And then pag si Coach Benison nag-set ng time, date o saang place, gagawin mo gagawin mo ang 100 shots in 1 hour, di ba? So habang tumatakbo oras, shoot ka doon, shoot diyan, di ba? So you accepted the challenge. So nakagawa ka ng solution, no, na doon sa challenge na yun is para matapos. Okay, so number 5, understand how to practice self-care, no? So we need to teach them, no, to understand kung paano nila alagaan ng kanilang sarili. Hindi porket, sabi ko hindi porket naka-stated dyan na they need to enjoy life, no? Doon sa pag-enjoy ng life na yun, no? So dapat alagaan pa din nila ang sarili nila, diba? Para habang bata pa lang, no, nagkakaroon pa din ng pag-aaruga sa kanilang sarili. Ay, so number 7, no? Find passion and purpose in life. Ayan na, yun yung sinabi ko, nabanggit ko din nung nakarang natin, o nung first episode natin na tinanong ko sa inyo yan, no? What is your purpose? No? Ano ba yung purpose mo sa buhay? Bakit ka nagpo-coach? Ganon din sa natin, sa mga student athletes natin. Ano ba ang purpose nila? No? Bakit sila naging student athlete? No? So we need to find, no? Kailangan mong silang tulungan hanapin yung passion and yung purpose nila sa buhay. Diba? Tatanong mo yan, ano bang purpose mo? Diba? So yung purpose niyo, sasabihin niya, ang purpose ko sa buhay is makapagtapos ng pag-aaral, diba? So yun, hanapin natin. Tulungan natin siya. Hanapin ko yun. Diba? Mag-dig in tayo. I-dig in more.
i-dig in more pa yung mismong goal niya, no? Yung mismong purpose niya. Ano ba yung purpose niya? Matatanungin natin 'yon. Wait lang, i-ano natin si Coach Rio. Like sa mga natin, kaibigan coach natin si Coach Rio, founder ng sa mga founder and founding fathers ng community basketball, Filipino basketball community coaches. Ayan. Okay. So number 8, no? So number 8 na tayo, no? Recognize unhealthy patterns and adopt better behaviors, no? So we need to recognize ano ba yung unhealthy patterns, yung mga masama, no? Hindi pwedeng gawin o hindi masamang gawain ng mga players natin. O so yung isang player natin puro alak ang ginagawa niyan, di ba? You need to recognize it. O pagsabihan mo siya na hindi maganda yan, no? Hindi maganda yan sa katawan natin. O lagi siya nang pupuyat, no? Sasabihin din natin yan na iwas-iwasan mo yung pagpupuyat dahil makakapekto yan sa sa iyong sarili, lalo na sa training mo. Diba? So that para malaman ng bata yung reason bakit natin ni-recognize yung unhealthy patterns na yon, no? Adapt better behaviors, no? So we need to adapt, no? Ipapaano natin, i-recognize din natin na i-adapt nila yung magandang behaviors, no? Na para ito sa kanila, hindi to para sa atin, no? I-remind natin sa kanila na alin, no? Di-remind ko lang na ito you need to adapt it para naman magkaroon pa ng magkaroon pa ng magandang improvement o ng magandang progress yung training mo, diba? So nire-remind na din natin sila, no? So that they can recognize kung ano ba yung adaption na yon, yung pag-adapt niya ng sinabi mo para sa kanya, diba? And lastly, number 9, no? Achieve a great work-life balance, greater work-life balance. So we need to achieve, no? Para naman sila ay magkaroon ng magandang balance, no, sa kanilang buhay, no? Work life balance. Para hindi po to mas mabigat, mas magaan yung ganito ganyan, di ba? So you need to balance them. Balance sa time, balance sa trabaho, balance sa pagiging athlete, balance din ang pagiging estudyante. So lahat yun, mabalansin niya. So tutulungan natin siya para ma-achieve yung greater work-life balance na gagawin niya. Okay? So next slide po tayo. Ayan, no? Sports and conditioning and skills coach, no? So tayo na coach, na yan? Mostly isang tao na gumagawa niyan, di ba? Pag maliit na team lang yan or maliit na school lang yan, iisa na ang diyan. Oo. So, lahat yan natin, di ba? So, sports, conditioning, and skills coach, no? So, conditioning and skills coach, no? Create safe and effective strength training routines to help some reach health, fitness, or sports-related goals. Ayan, no? So, tayo na coach, conditioning and skills coach, no? So, we are creating those workout or exercise program, no? Yun ang purpose ng conditioning and skills coach, na sila ang nag-create ng inyong program, di ba? Sports related program, health and fitness program, siya ang nag-create, no? So that sa pag-conduct natin ng trainings natin, magkaroon po ito no safe and effective training routines, di ba? So ano ba yung compatible na exercises or routines na gagawin natin, ipapagawa sa kanila, di ba? There are some coaches, no? There are some coaches talaga na pag nagpa-training sila, hindi po to compatible or nag-fit doon sa program nila, di ba? May mga ganyan pong coaches na pag sila nagpa-training, sige, training ka lang ng training, pero hindi na ito suitable, no? Hindi na ito suitable doon sa mismong program mo na ipapagawa mo sa kanila. Likely sa volleyball, di ba? There are some coaches sa volleyball na may kilala ko niya dito sa amin na pa-training pero yung kanyang pinapagawa or kanyang program hindi na siya
nagiging suitable o compatible or fitable doon sa mga players niya. So tayo, no? Tayo na as their conditioning is skills coach, we need to analyze, no? We need to analyze their, no, physical fitness level, ano ba ano niya, kung siya ba ay payat, mataba, obese, malnourished, no? Yung health level din niya, 'di ba? Kung siya ba ay merong sakit sa puso, mabilis siyang hikain, 'di ba? Aalamin din natin 'yan, no? Ano ba yung age na pwede ng yung age na ating tuturuan, no? So alamin din natin 'yon kung paano po o ano nga ba yung mga exercises or drills na ipapagawa natin na magiging suitable sa ages of 10 below, 15 above, 'di ba? 20 above, 30 above, 'di ba? So ganoon din 'yon. Para hindi po mahirapan, no? Hindi po tayo mahirapan at hindi din mahirapan yung players natin doon sa ipapagawa natin. Di kagaya naka-stated dyan na we are creating safe and effective strength training routines. Okay? So next. Ayan, no? Conditioning and skills coaches may work on one-on-one with the athlete out of a gym or home, lead group fitness classes, or work as a part of an athletic team or school strength and conditioning program. No? So pwede po tayo pwede po tayo magturo one-on-one, no? One-on-one sessions, pwede din tayo magturo sa gym, sa bahay, through online or through face-to-face. Ganon din, no? Pwede din po tayo magturo through group fitness classes dun sa gym din, no? Kung marami sila, or either, no, as athletic team or school strength and conditioning coach, no? So nagke-create din tayo, no? Create tayo ng magandang program, no? Na magandang program sa isang school, no? Sa isang team school, sa pag-create ng basketball team or volleyball team or so on and so forth, no? So you as a conditioning and skills coach, you need to set the standards, no? You need to set standards, no, sa iyong paggawa ng conditioning or fitness program mo. Natanda natin 'yon, no? We need to set standards, no, sa pag-create ng ating conditioning and fitness program in your players or in the team. Alright? So next. Conditioning skills coaches, technically, skills are equally essential to help your clients or your players prevent injury. Diba? So, hindi lang po tayo, diba? Hindi lang po tayo conditioning skills and coach lang because we have those technical skills, no? So that we can help our players or our athletes to prevent injury. Hindi lang po tayo yung skills coach or conditioning coach sa turo ng turo. Bakos dapat alam mo din, no? Alam mo din kung ano nga ba yung do's and don'ts, no? Yung tama o mali sa pagiging isang conditioning skills coach. Ano ba yung tamang ituturo at hindi pwedeng ituro, no? There are some conditioning coaches na nagtuturo sila na hindi po pwede sa bata, no? Kahit na alam na nila nahihirapan nila, sige, patuloy pa din sila. Patuloy pa din silang nagtuturo nun kahit na. So number one requirement dyan, you need to understand the human anatomy. Ano nga ba yung human anatomy? The different kinds of body parts, muscles, and bones sa ating katawan. O parang sa ano lang yan, sa college, no? Sa akin, bilang isang college instructor, no? Sa PE1, kinesiology, no? Human anatomy, dapat alam mo yan. Ano nga ba yung flexion? Ano ba yung reflection, di ba? Dapat alam natin 'yon. Saan ba yung saan part yung natin, 'di ba? In high school, ang tinatawag natin legs. Ang legs, ating hip, yung English ng ating arms, 'di ba? Sa college dapat ang terminology mo diyan yung thighs, your biceps, your triceps, 'di ba? Dapat alam din natin 'yan, no? Kung paano, no? We need to understand the human body anatomy, no? How muscles grow
and change. Diba? Kasi kung hindi natin alam yung terminologies, yung parts of the body, diba? O sa PE1, no? Sa PE1, ang inaano mo dyan is yung anatomy and kinesiology. Sa PE2, exercise-based activities, no? Exercise-based fitness activities ang ipapagawa mo dyan. Tulad ng progression and regression, no? Kailan ba sila magpo-progress? Kailan sila magre-regress? Diba? Ano ba yung periodization? Ano ba yung fit? So what is fit? Diba? Ano na yung fit? Ano yung ibig sabihin ng fit? Kalimutan ko na tuloy. Yung I, intensity, time, and type. Ano na yung F? Ayun, frequency, intensity, time, and type. Diba? So ano ba yung frequency? Diba? Gaano ba ito katagal natin gagawin? Yung intensity, gaano ba ito kahirap? No? Yung time, kailan ba, hanggang kailan to gagawin? Type, ano ba yung type of exercises or activities or drills na ipapagawa natin? Diba? So, you as a conditioning skills coach, you must required to understand the human anatomy so that how muscles grow and change and the overall dynamics of strength training. So these are a few technical skills you need or you'll need are. Ano ba yung mga technical skills na yan? So number 1 dyan is yung alam mo dapat ang AED or CPR training. No? Ano nga ba yung AED or CPR training, di ba? So alam din natin 'yan, no? Yung first aid training, no? So kung hindi mo alam ang first aid, so how come, no? How come na tayo po ay naging conditioning and skills coach, di ba? Kung hindi natin alam kung ano nga ba yung first aid, paano natin tutulungan yung bata, di ba? So ganun din sa AED or CPR. 'Di ba? Kung may isang bata na na nahimatay, 'di ba? Or kaya nawalan ng buwa, nawalan ng malay, 'di ba? So kailangan natin mag-CPR. Paano ba yung proper na pag-CPR natin? 'Di ba? Sa paano natin ititip ba natin kagad yung ulo bago natin buksan yung bunganga, tsaka natin bibigyan ng hangin and then bibigyan natin siyang push, 'di ba? So i-check din natin yung pulse niya, 'di ba? So there are required din tayo ng niyan, mag-attend ng mga ganyan, diba? So number 2 is first aid training. So first aid training. So paano pag ang players natin, di ba? So wala tayong team therapies, di ba? Or team doctor. No, you as a coach may training ka sa first aid. Di ba? So you need to apply. I-apply mo 'yon, yung natutunan mo sa first aid. Pag nabalian siya pag pinulikat siya, tama bang aguyudin natin yung paa niya habang pinupulikat o kaya i-push natin na bigla. Di ba? So titignan natin kung saan kung kung umakyat na ba ang kanyang pulikat, then tsaka natin pupush, no? So kung hindi pa din kung medyo bumababa ng kanyang pulikat, tanggalin na natin yung shoelace, di ba? Sa tanggalin natin yung shoes, tsaka ipupush natin ulit o patatayuin. Diba? So alamin din natin 'yan. Kung pag siya pa ay na-dislocate ang kanyang balikat, alam mo ba kung paano ibabalik 'to? Ano ba yung certain routines, no? Kung paano natin gagalawin ba natin kagad o hindi, diba? So number 3, no? Knowledge of current trends in fitness industry. So dapat alam mo din yung mga bagong trends, no, or current trends sa fitness industry. Hindi lang po tayo puro yung kung ano yung ginawa na nating program, no? So nag-stick pa din tayo doon. So you need to go beyond, no? Ano pa tayo, mag-research pa tayo ng mga new trends, ba? New trends sa sa fitness industry para kung ano yung mga feasible or suitable na exercises or routines na pwedeng natin ilagay sa program natin, magagamit natin. Mas makikita pa natin ng magandang progress or ng magandang development yung bata. Diba? So number 4, no? What is number 4? The ability to compose and create effective workout routines. Ayan, yung sinasabi ko kanina. So kung ikaw po ay may may training or pinag-aralan mo kung yung PE1 or PE2 for example,
no, ang human anatomy and kinesiology. Ang pagdating mo sa PE2, yung exercise-based fitness activities, di ba? So you have the ability na, no, madali ka na magkapag-compose o magkapag-create ng effective workout routines or ng inyong training program, no? Hindi ka na mahihirapan. So pag nagre-research ka, no, nagre-research ka pa ng ng mga different trends, no, na pwedeng or different exercise and routines, no, na pwede pa nating idagdag doon sa program, di ba? Mas mapapadali mo na lang siyang gagawin. So pag napapansin na natin na ang ating program is medyo na out of date na siya, so you need to revise, no? Re-revise mo lang yung iyong program para naman is maging mas maganda. So before you create your own fitness program or training program, you must take note of this, diba? Pagpipili po tayo dapat enjoyable, no? If you're selecting, no, those exercises or training routines or drills, dapat yung magi-enjoy, no? Yung magi-enjoy yung mga players natin. Fun and enjoyable, no? Hindi lang po yung mahihirapan, kahit na nahihirapan sila pero no, masaya at nag-enjoy sila. Number 5, and sinasabi ko po, number 5, no, knowledge of exercise, physiology, and kinesiology. Ano yun? So, alam po dapat natin yun. Yung exercise, physiology, and kinesiology. Para naman, alam natin kung saan gagalaw natin buto o yung muscles, kung saan yung masakit, diba? Para hindi po tayo na out of idea, no, na hindi tayo out of idea pag nagkaroon ng injury ang ating isang players or kung tayo ay mag-create ng ating sariling training program. Okay? So next slide. Ayan, so performance coach, no? So ano muna tayo saglit, coaches? We have break time muna tayo ng mga 5 minutes. 5 minutes break lang. Sa mga gustong umihi or uminom para tayo ay medyo dumaan ng natin. 5-minute break lang, 5 minutes break, coaches. Okay?
Evening. Alright, so good evening again. So, nagpabalik na tayo. Okay, so yan, nandito na si Coach Rio. Good evening, Coach. Hi, good evening. Good evening sa lahat. Sa lahat ng mga viewers natin and especially sa mga respected coaches natin. Magandang gabi po sa inyo lahat. Pasensya na po at medyo late na ako pumasok. May nag-cast pa po ako. How are you guys? And coaches, how are you po? Ayan, Coach, baka pwede kang bumati muna. O pwede na share natin ito para Bumati ka muna, Coach. Pati natin mga tropa natin dyan. hello, good evening to everyone at sa lahat ng mga viewers natin dito ngayon sa Coaching 101. Especially sa mga kasama kong coaches dyan, magandang gabi po sa inyo dyan. Samahan nyo kami sa pang mga oras na to sa magandang talakayan. Maraming salamat po. Okay, thank you, Coach. Soon, si Coach Rio magbibigay ng kanyang insights regarding sa ating magiging susunod na topic. Iibitan natin si Coach Rio na maging resource speaker natin sa susunod na episode na natin. Pag-usapan pa namin ni Coach Rio kung anong araw siya magiging available. Kasi busy siya. Okay, sige, Coach. Pasensya na. Akit ako ngayon from July to August. Marami kami gawa ngayon. From July to August. Hindi ko lang paano ko hatiin yung katawan ko. Sa totoo lang. Meron tayong basketball clinic, basketball camp, and then we have basketball league. Not about basketball. In July to August. So, Okay, sige. Thank you, Coach. Okay, so Yeah. balik natin ating talakayan, no? So, next. Hi, Coach Benny. Ayan, si Coach Ben. Namiss kita. Namiss po kita, Coach Rio. Idol po natin yan, si Coach Rio. Ayan, nakakamiss ka ni Coach yung online huddle natin. May balik ni Coach Dennis. Idol ko rin po yan si Coach Dennis Pagligaran. Ayan, shoutout kay Coach Denny Pagligaran. Okay,
Sige, so balik na tayo sa ating talakayan. So, next ano natin is yung performance coach. No? So, ano nga bang performance coach? Saan na yun? Wala, nawala tayo. Ayun. Yan. So, slide is yan. Performance coach, no? As a sports performance coach, you can work, no? You can work with your athlete and facilitate their acceleration and growth both as a people and as an athlete. No? So, as a coach, no? So, becoming a performance coach, we are focusing, no? We are focusing and facilitating, no, sa kanilang growth, no? The growth of their progress. No, ano ba yung progress na tinatawag, no? Ano ba yung progress na gusto nating makita, no? Hindi sabihin na nating minsan, no? Minsan may nagkakaroon tayo ng slow, no? Slow progress pero maganda naman yung outcome, no? But there are some times na mayroong progress na minamadali natin pero yung outcome naman is nagiging bakit, di ba? So, as a performance coach, we need to balance, no? We need to balance, we need to focus, we need to facilitate, no, the acceleration, no, and yung growth, no, yung growth as a person and as an athlete, no. Titingnan natin, no, we are analyzing, we need to analyze, no, we need to analyze what, no, what is, o ano ba yung mga kailangan, no, kailangan nating ayusin o baguhin o pwede pa natin ituro, no, sa ating mga players natin. It's because, no, as their performance, makikita natin dyan, no, magkakaroon to ng epekto o magkakaroon to ng impact sa kanilang performance. Di ba? Okay? So, as a performance coach, no, as their performance coach, no, in simpler terms, a performance coach helps their athlete reach their true and maximum potential, no? Tayo ang nagpapadali o ipinapalabas o inilalabas natin, no, ang kanilang totoo at pinaka-maximum potential na skills na mayroong sila. Diba? So hindi tayo yung coach or performance coach na tayo ay pa-training pero hindi natin, no, tinitingnan or ina-analyze yung kanilang performance, no, pagdating sa after the training, no, or sabi natin before the training, ano ba yung naging performance niya ng previous game, no. So titignan natin doon sa ating record book, no. So we must have our record book, ano ba yung naging ups and downs ng players natin or yung team. And then on the training, titignan natin, so ano ba yung naging kulang nila, so i-analyze natin, bigyan natin ng taon o bigyan natin ng focus kung saan sila nagkulang, saan nahirapan ng team. And then after the training, pagdating na sa on game, di ba? So makikitaan natin yung kanilang performance, no? Ano ba yung naging epekto, naging impact ng training na yon doon sa magiging performance sila sa game na darating o sa darating na game nila, di ba? So, in the game, di ba, nakikita natin ng magandang performance. So, there are some players na may aangat ang performance nila, tapos maya bababa ang performance nila. No? First quarter to second quarter, mataas ang high, no? O high level of performance ng bata. Pagdating naman ng third and fourth, bigla na lang nawawala o bumababa yung performance level niya. So, dapat ang performance level ng isang player is from first quarter to fourth, mataas pa din. No? Hindi dapat iyon bababa. No? So, pwede yung bumaba pero not totally beyond below. No? Kung 100% ang total effort o total performance ng bata, so hindi siya dapat bumaba ng 75% beyond ng kanyang performance. No, ikaw Coach Rio, baka may gusto ko yung i-share regarding dito sa bilang bilang maging isang performance coach, no? Any idea na pwedeng natin ibigay sa ating mga fellow coaches? Hi. Gandang gabi ulit. As a performance coach, it takes a lot of courage and a lot of effort
and especially sa mga planning strategy na gagawin mo para doon sa, for example, for the game or for the training camp. So maraming aspeto, no, pagdating dyan sa coaching performance, or we call it performance coach, no. There's a lot of insight. Example na dyan, bigyan example, ano. Hindi lahat ng as a performance coach ay when it comes to team concept, some coaches are magaling sa team concept or sa team. Meron naman kasi sa coach for the skills coach. So hindi lahat na ituturo ng coach do sa team yung about the skills. Yan, sa performance niya, ano. So kailangan talaga multitasking ka, or yung kailangan talaga both worlds alam mo na din. Hindi gaya dati na when it comes to coaching ka lang dapat. Dapat marunong ka rin mag-training sa bata o mag-training do sa player. So kung meron tayong skills coach and then meron tayong mga head coach for basketball, dapat both worlds marunong din. So as for me, as a performance coach, ano, so yon. And it comes to naman sa tackle natin sa mga scenario sa performance mo, you have to be calm when it comes to in the game. Dapat talaga with etiquette and with discipline. Kailangan kasi umaharap ka kasi sa mga players, umaharap ka sa mga spectators, umaharap ka sa mga may paliga. So, especially kung naka-live stream ka pa. So, yun. Isa sa mga values ng kailangan na iharap mo as a performance coach. Yan. That's all, Coach. Okay, thank you, Coach Rio. No? So, napakagandang insights ang kanilang binigay. No? So, ang values and attitude, no, as the performance coach, no? Hindi natin pwedeng mawala yan sa atin. No? So, sabi nga ni Coach Rio, we need to multitask. No? Hindi lang tayo head coach, hindi lang tayo yung magiging career coach nila. Bagkus halos dapat alam natin yan, di ba? No? So talagang sasalit yan from head coach to conditioning and skills coach, career coach, life coach, nandun na lahat. No? Sinasalo natin yung multitasking, sabi nga ni Coach Rio. No? So thank you, Coach, for your insights. So next slide tayo. Ayan, no? A performance coach uses psychological skills and physical tactics to help you overcome the obstacles that you are facing, fulfilling your maximum potential. No? So we need to use psychological skills and physical tactics sa ating mga players, no, so that sa sa pag-overcome those challenges or obstacles na kanilang kinakaharap, so you can fulfill those challenges, kung siya ay nahihirapan man, nandiyan ka, di ba? So bibigyan mo ng psychological thinking, di ba? Tuturuan po siya kung paano yung kanyang problem thinking skills or critical thinking skills, di ba? So we need to teach them na kung paano niya isosolve yung problem na yon, para maging niya yung kanyang ina-attain na goal doon sa journey niya, di ba? So as para ma-fulfill yung kanyang maximum potential, di ba? We are using those physical and psychological skills, and problem and critical thinking skills para ma-adapt nila yon, at hindi sila mahihirapan sa pag-fulfill ng kanilang full potential and ma-fulfill yung challenges, ma-overcome yung challenges na kanilang kinaharap. Okay, next. Naglalag ng laptop. Mahina ata ang internet. Slide 25 na tayo. So performance coach, by guiding your athletes through such negative emotions and energy, they help them be more active during work and not suffer from burnout or stress-related issues.
So such as tayo, no, we are guiding them, no, para doon sa kanilang negative emotions or negative energy, no, hindi po nila iyon madala, no. So for me, di ba? So sabi ko nung nakarang natin, hindi lahat ng negative things ay negative talaga. Hindi din ang positive ay positive lang, because pwedeng maging ang positive maging negative and ang negative maging positive. Diba? So nagiging lang siya. It's an alternate cycle lang naman na ang negative thoughts or negative energy na yon is maging positive. Diba? Doon sa negative na yon, pag nakita niyo ng opportunity, diba? So doon sa pagiging negative na yun, maging positive siya. Diba? O so doon sa positive na yun, ganun din. Pwede din siya maging negative. Diba? So during work or during our practices or during some of mga trainings or nasa kanilang games, diba? So magsasabi lang naman natin sila na ganito, na si Coach Benny, Coach Benny, yung inyong naging performance doon sa sa game natin nung nakaraan, maganda siya, ayos yun, pero nagkaroon lang ng konting mistake, but dun sa konting mistake na pwede pa natin ayusin yun, di ba? So pinagsasabihin natin siya negative, but in the end sasabihan din natin siya ng positive. So that doon sa sa naging negative negative outcome niya, di ba? After that magiging positive outcome, no? So para pagdating sa susunod na games, susunod na preparation for that game, alam niya na, di ba? Kung saan siya magfo-focus, alam mo na din kung saan siya kung saan ka mag-focus, ano ba yung naging kulang niya, saan ba siya nagkulang, saan ba siya nagkamali, di ba? So there are issues din, sa kanilang physical issues, mental issues, di ba? So tinitignan natin yon, ano ba yung nila, kanilang stress related issues, di ba? Stress sila dahil sa kanilang pag-aaral, so we need to check mo din ano ba yung nagiging performance ng bata. Tatanong mo sa kanyang teacher, kaya sa kanyang professor or instructor na, si Coach Benny ba nag-excel pa siya dun sa kanyang performance when it comes sa pag-aaral niya, ano ba yung niya, nagiging strength and weaknesses niya. Itatanong din natin yon, so that we have magkaroon tayo ng idea na pagdating sa kanyang academics, nahihirapan din siya at hindi din siya nahihirapan. Ano ba yung strength and weaknesses niya? So tatanungin natin yon, kung ang strength niya is ganito, so we need to improve it more, Ganon din sa weaknesses niya, tatanungin na sa kanyang professor, instructor, ano ba yung weaknesses niya? Sasabihin natin sa kanya, ganito pa lang ang weaknesses mo. So anong gusto mong gawin natin? Ayusin, tulungan ba natin siya? Bigyan ba natin ng tuon para ma-overcome mo yun? So lagi tayo nagtatanong, tayo na coach, itatanong natin yan, ba yung nagiging problema ng bata, diba? Kaya nagkakaroon ng hindi magandang performance yung bata dahil may pinoproblema siya, diba? So as their second parent, hindi natin lagi nakakalimutan yun na magtanong na okay ka lang ba, diba? Ano ba yung nagiging problema mo, bakit naging hindi magandang ang performance mo sa laro or performance mo sa klase, diba? So minsan nahihiya ang bata na magsabi na, coach, medyo nahihirapan po ko sa ganito, baka pwedeng makahingi ng tulong, di ba? So ikaw na ang magpusa, Ikaw na magpusa pag alam mo o napapansin na natin sa ating mga players, sa ating mga students na sila ay nagkakaroon ng low o ng hindi magandang performance sa klase or sa kanilang game. Okay? So next, medyo malapit-lapit na rin tayo matapos, So as a performance coach, you will always be present with your athletes, giving them honest feedback and helping them feel empowered enough to make game-changing professional decisions and take positive actions. Ito din sinasabi ko kanina na you need to magkaroon ka ng honest feedback, Sasabihin mo yung totoo, Sasabihin natin na ito si Coach Andrew,
O Coach Andrew, yung naging performance mo. Di ba? Maging totoo lang tayo sa kanila. Dahil sa pagiging totoo natin, mas nalalaman o na-encourage yung bata. Di ba? Na throughout the game, throughout the training, throughout his academic performance. Di ba? So, nalalaman niya kung saan ba siya nagkulang, saan ba siya mahina. Di ba? At least, sabi ko nga, dun sa natin, previous slide natin na we should have our personalized support sa ating mga players, no? So we need to empower them, no? Empower them ng positive actions or positive outcomes, no? Para throughout their journey, no, throughout their career journey, no, doon sa sa pagkakaroon ng personal support ninyo, no, patuloy yung magandang progress, no, na nagkakaroon o nangyayari sa kanya o natatanggap niya, di ba? So, and then always we should be always present, no, sa kanilang games, kanilang practice, di ba? So para tayo na performance nakikita natin yung kanilang ginagawa. And after that, lalapit ka, sasabihin mo ano ba yung feedback mo, di ba? Honest feedback, no? So that they will be encouraged, no? At ma-empowered pa sila ng iyong positive action or positive outcomes sa sasabihin mo para sa kanya. Alright? So next. Ayan, no? So yung susunod is what is a health coach? No, parang ganoon din 'yan sa ating coach, conditioning and skills coach. No, ano nga bang health coach? No? So health coaches help clients or athletes adapt habits and behaviors that can dramatically improve their health. No? So mayroon tayo sa team na yung tinatawag team doctor, no? Parang siya na din 'yon, nagiging health coach natin, no? Siya ang nagiging provider sa ating health needs sa team natin, especially to our players, no? A health coach, no, is a professional who uses evidence-based conversation, no? Yung nakikita ng bata o ng tao, no, and strategies to engage patient, also clients or athletes in behavior change that improves their health, no? Tayo na health coach or yung ating health coach or team doctor, no, they uses evidence-based conversations o yung may ebidensya na pinapakita so that na ini-engage natin ating mga players, no, nakikita nila kung ano nga ba yung magiging epekto, magiging impact, no, nung gagawin ni team doctor o ni health coach para sa kanila, no? So as experts, no, on human behavior and motivation, no, health coaches help clients or athletes achieve their health goals and empower them to integrate health habits in their lifestyle, no? So ano nga ba yung health goals ng ating mga players, ng ating athletes, di ba? Gusto nila physically fit, no? Pati din si coach, physically fit. Gusto natin maging physically fit, di ba? Na coach and na player din, di ba? Ayaw din natin na may sabihin natin mataba siya, di ba? So sasabihin, ay mataba yan, hindi yan makakasabay sa pagtakbo, pero dahil kay health coach, kay conditioning and skills coach, di ba? Makikita natin na yung matabang player na sinasabi nyo, pero kaya-kanya palang mag-end-to-end line. Di ba? Tingnan natin, gano'n better example niyan, si Bo Belga at si GR Kinyahan. Di ba? Extra rise tandem ang tawag, pero ang expectation ng mga fans ay hindi ito makakatakbo, hindi ito makakasabay. Di ba? Pero pag nakita naglaro, di ba? So mamaw sila, no? Mamaw sila maglaro. Nang dahil din sa kanilang conditioning skills coach and their health coach, di ba? They are advising them na ganito ang kainin niyo, ganito ang gawin niyo, di ba? So that they will have, their healthy habits, hindi lang puro sila kain ng extra rice, di ba? Kaya nga tinawag sa extra rice tandem, no? So, ikaw Coach Benny, baka may gusto lang i-share regarding dito sa ating health coach, no? Ano bang pwede nating no? Opo, coach, tama po yung sinabi nyo na dapat po even yung coach
dapat po physically fit. Ako po kasi, personal ko Yes. na experience yan. Kaya po, wino-workout ko naman po na paunti-unti po. Saka po, nag-promise na rin po ako dun sa aking mga young basketball aspiring players na gagawan ko po yun ng paraan. Kaya kailangan po talaga maging physically fit po. Kahit po yung coach. Ang dami ko po natututunan ngayon. Kasi po, iba po talaga yung mga professor talaga yung nagtuturo. Ganun po. Grabe. Si Coach Rio, baka may gustong i-share regarding sa pagiging isang health coach na din or kasi totoo yun na yan, sige Coach. Yeah, so regarding this sa health, hindi lang yung kalusugan ng coach, hindi kalusugan ng team, especially kalusugan ng mga players. So kailangan alam din ng coach ang when and where and how in time kung paano niya tulungan yung player niya na mag-succeed, especially on the physical part, no? Yung niya. And then yung mga ini-intake nila, for example, yung mga foods. So dapat may knowledge din ng coach about kung yung pwedeng makatulong sa kanila na kainin. O limba, before the game, bawas ang carbo natin, baka tayo ma-over tayo, for example. O kaya naman, may mga players kasi na nahingi rin na advice sa coach. Coach, ano bang magandang, like now, nag-weights kami, ano bang kailangan namin intake for, siyempre, may mga ganong tanong sila na dapat alam din ng coach kung ano yung dapat isagot. So, being a coach, especially on the health part, on the health department sa coach, sa health, maganda dyan, dapat na nag-aaral ka din ng mga, for example, attend ka ng mga seminars about nutrition, no? Nutrition. For example, sa page, natin ako, talaga ang dami kong nalaman, ang dami ko rin na natutunan sa Gatorade Science and Science Institute, especially on their webinars. And then doon sa NBA, marami. Ngayon, ina-apply ko ngayon sa mga players ko and then sa mga camp ko, halimbawa sa mga bata, sa mga, lalo na especially na grassroots, mas maganda silang i-handle when it comes to nutrition and health issues. Siyempre, gusto natin sila lalong lumaki, lumakas, gumanda pangangatawan, and lagi na sa kondisyon. So yun, kailangan ang coaches, when it comes to health, kailangan may knowledge sila. At dapat accurate and tama yung ibibigay mong mensahe o advice para sa kanila. Yun. That's all, Coach. Hello po, Coach. Okay na po. Ay, sorry, nakamit pala ako. Ngayon, so thank you, Coach Rio. No, nakamit pala ako. Okay, so so tama ang sinabi ni Coach Rio regarding those, sa pag-intake ng nourishment,
no, nagtatanong ang mga players natin na coach, no, ano bang pwede natin intake na vitamins, supplements, no, para lumaki ang katawan natin, maging tayo ng lakas, di ba? So dapat alam din natin 'yon, no, isasagot natin sa kanila. No, as a physical educator, no, sa college dapat alam mo din no ano ba yung percentages, no, o yung mga foods or yung mga do's and don'ts, no, sa sa pagbibigay advices, no, sa inyong mga students or players na when it comes sa health, no, sa when it comes sa health, ba, alamin din nila yan, no. So sir, no, ano ba yung maging advice niyo, no, so pag tayo ay kumain ng ganito ganyan, di ba? So ilang percentage na calories yung natin, yung magiging namin diyan pag kumain kami ng karne. O ano ba yung mga ano ba yung percentage o ilang ba yung percentage na makukuha namin sa pagkain ng vegetables or fruits, diba? So aalamin din ng mga bata yan, no? So thank you coach, and especially dapat no, dapat healthy din ang ating relationship between our students and our players, and especially sa ating mga kapwa coaches at sa parents ng mga bata. So healthy relationship dapat meron din tayo yan, no? So pag healthy ang relationship natin sa players natin, sa fellow coaches, sa parents ng bata, no? So maganda ang magiging outcomes, diba? O baka mamaya na tayo na coach, no, yung relationship natin hindi healthy, di ba? So nagkakaroon ng doubt ng ibang spectators or parents, especially sa mga students natin na si coach ganito ganyan, di ba? Nagkakaroon sila ng na doubt na baka may mangyaring masama or mali, di ba? So dapat healthy din ang ating relationship, no, sa ating students, fellow coaches, and sa mga parents and spectators. Okay, so next, ayan, no? As a performance coach, bakit? Parang parehas pa din ata. Ayan, no? So, a health coach can help patients, no, create plans for healthy lifestyle. Alongside physicians, they fill in the gaps in care and provide the support that some patients need to fulfill their goals, no? So tayo na coach, no, we are supporting, no, helping them to create their plans in their healthy lifestyle. Ganun din yan sa ating conditioning and skills coach, no? Ikaw din ay tutulong, no, sa pag-create ng plans, no? Ano ba yung mga healthy lifestyle na pwedeng gawin ng players natin, and you as a coach, di ba? You need to support, no, your players or your athletes to fulfill their healthy lifestyle goals, di ba? Yan, no? So next slide tayo. So motivational coach, no? So second to the last na to, no? Motivational coach. Ano ba ang motivational coach? No? Lahat tayo ay pwedeng maging motivational coach, no? It's because, no, help people overcome low esteem. Learn what a motivational coach is, their roles and responsibility, and how to become one, no? So we are helping, no? We are helping athletes or people to overcome low esteem. We are encouraging them, no? We are engaging them, no? Ini-engage natin sila, no? Ini-encourage natin sila, no, to overcome that low self-esteem and low self-confidence, no? So learn what, no? Learn what? Ano ba ang roles and responsibilities, no, ng isang motivational coach? Hindi lang po tayo puro no, puro salita o bigay ng advices, but dapat gagawin din natin po ito sa gawa, no? Nagawa din po natin ito. No, as a motivational coach, you are pushing them to the limit, no? Ipinipush natin sila. Parang sa referee lang yan, no? Pag tumawag ka ng foul, pushing foul, di ba? Inuulak ng player, yung kapwa niya player, di ba? Kaya tumawag si referee ng pushing foul. Ganon din yan, di ba? As a motivational coach, pag si player natin is Sige coach Rio, pwede. Sige coach, pwede ka mag-share ng inyong No problem, Coach Rio, basta ikaw. Yeah.
Thank you, Coach. Eksakto dun sa sa presentation mo na motivational coach, ano. It's not just about motivational coach for the players, but also a motivational for the coaches. Doon sa na-experience ko right now, yung kasi ako ngayon ang ang basketball head clinician dito sa Laguna for our governor, no, Laguna. Akong inatasan diyan na magturo ng basketball sa lahat ng mga kabataan dito sa Laguna, especially on the remote areas, ano. Yun yung aming talagang isa mga target namin, and then sa mga ano bang mahirap abutin. Makikita natin meron pala talaga doong may mga nagbabasket, may passion about the game ng basketball. So there's some part ng bayan ng Laguna na nag-basketball clinic kami. This was last year ago. Pero ngayon ngayon mag-start uli kami ng bago. Salamat sa aming Governor Ramil Hernandez at ni-renew niya ako for our next project for basketball clinic this July and August. So pasalamat ako, yun lang. And then yun pala, balik ako sa share ko yung story, no. Meron kasi kami napuntahan na tawid dagat na basketball area, bayan. I mean barangay pala. Bayan siya, nasakop siya ng bayan ng Laguna. And then tawid dagat pala, Rizal na siya. Pero under siya ng isang bayan ng Laguna. So pumunta kami doon. There's one girl, I believe it's on 11 years old, 11. Nakita ng coach namin, kami nag-start na kami, nagba-basketball clinic na kami. Sabi niya, "Coach, ito pa isa, pwede pa natin isali." So sabi ko, "Sige, sali ka." Sabi ko, "Anak, sali ka. Halika, basketball clinic, basketball tayo rito. Marunong ka ba?" "Opo." Eh, sabi sa akin ba naman, "Coach, hindi po ako pwedeng sumali." "Oh, bakit?" "Oh, wala kang shoes?" "Sige, uwi ka muna, kuha kang shoes. Basketball tayo." Sabi ko, "Turuan ka namin." Ito girl to 11 years old. At widow magsalita. Sabi, "Coach, hindi po talaga pwede." "Eh, bakit?" "Teka, meron ako spare na shoes dito. Hindi ko alam kung kakasya sa'yo. Pero try na natin. Tara, enjoy ka. Halika, join ka sa amin." Sabi kong gano'n. "Masaya to." Sabi, "Coach, hindi talaga eh." "Bakit?" So, nung sinabi niya yung reason, sabi niya, "Samahan ko po kasi yung tatay ko sa tupada." So, isa yun. So, sabi ko, natawa kami mga coaches. At the same time, nagsusubside yung tawa namin. Nalulungkot na kami. Kasi, isipin nyo, 11 years old na babae, na bata. Tapos, imbis na maglaro, mag-enjoy as a kid, or as yung age niya, kailangan pa niya samahan ng tatay niya doon sa tupada. What is tupada? Sabong. Yung maliit na sabong. A community na sabong. Doon. So kami, natawa na, sabi ko, motivate natin. Sige, yakagin pa natin. "Coach, yakagin mo." Ginawa namin lahat ng paraan. Yakagin siya. Pero meron pa siya sinabi pang reason. "Coach, hindi talaga pwede." "Eh, bakit nga?" Ako kausapin ko tatay mo, sabi ko. Mag-basketball clinic ka dito sa amin. May matututunan ka talaga." "Coach, hindi talaga kasi ako po magbibitaw ng manok." See? So, natawa na naman kami. At the same time, nagsusubside yung tawa namin, nalulungkot na naman kami. That was last day for that bayan. Sabi ko, ganun ba talaga yung poverty or something na kailangan samahan ng anak niyong babae ang kanyang tatay sa tupada para kumita ng pagkakakitaan, although still sugal, no? Sabi ko, hindi ko makita yung logic doon. Ang nakikita ko lang, gusto niyang tulungan ng tatay niya, samahan niya ang tatay niya, suportahan niya ang tatay niya na para kumita sila at may baon na pag-uwi na pwede nilang pagsalu-saluhan o something kung manalo man. No. Nakakalungkot na may ganun talaga coaches. Sorry to say, naging so emotional about that kasi talagang
hindi maalis sa isipan ko yon na may ganun. So, balik ako sa aming opisina. Sabi ko, Coach, sir, baka pwede kami bumalik ulit doon sa bayan para para makapagturo uli. Sabi, Coach, last day nyo na po yun eh. Oo nga eh, baka pwede extend kami. Gusto ko talagang turuan yung bata eh. Sabi ko, baka pwede na siya. Sabi ko, kahit siya lang. Sabi ko gano'n. Eh, Coach, ano nyo na yan? Expenses nyo na, hindi na expenses ng ano yan. Okay. So, yun. But this time, I'm sure na babalik kami sa kanila at patuturuan ko na yung bata. Yun lang, Coach, kasi I hope may naintindihan ko sa kwento ko or share ko yung story ko about being a basketball clinician sa mga parte ng bayan ng Laguna. No? Still, meron pa rin talagang problema when it comes to tawag dito, kahirapan natin. No? Pero nandoon yung pagsusumikap natin na about passion, about love, in the game of love of basketball. Yun yung talaga hindi naalis sa kanila. Yun lang, Coach. And then yun nga about motivation. Ako na-motivate ng bata na ituloy ko pa na ituloy yung aking pagtuturo ng basketball. Kaya salamat doon sa batang yun. That's all, Coach. I hope I share yung experience ko, and then I hope kayo din may nakuwang naipulot na kwento ko na pwede nyo i-relate sa inyo. Hopefully, tuloy lang natin yung passion natin as a coach. Yes, talagang it's gonna be your legacy for all time. So, Coach. Okay, thank you, Coach Rio. Ikaw, Coach Benny, baka may gusto kong i-share, no, na yung kwento. Ayun po, gusto ko lang pong duktungan yung sinabi ni Coach Rio. Alam niyo po, si Coach Rio, isa po yan sa mga nire-respeto kong basketball coach po sa atin dito sa Pilipinas. Alam po ni Coach Rio yan at napaabot ko na rin po yung pasasalamat ko sa kanya. Yung pong story na sinabi po ni Coach Rio, napalaking bagay po yun sa kagaya ko dahil ngayon po kasi yung akin po kasing mga training camp po ngayon, kahit pa paano po ay kumikita na rin po ng kaunti. Di ba po? Kumbaga yung experience po ni Coach Rio dyan sa liblib na lugar sa Laguna, may share ko po yung susunod na training camp namin dito po sa aming maliit na ball club. Isi-share ko po yung kwento po na yan. Yung batang babae po na 11 years old na yan. Thank you. Ayun lang po. Kaya alam niyo po, ako po kasi nagsisikap na rin po na kahit pa paano makasingit po sa mga webinars, dun po sa mga coaches clinic. Kumbaga nakaplano na po yan sa akin mula po nung nakapakinig po ako ng live kay Coach Phil Handy. Kasi po, isa po dun sa mga naging lesson po ni Coach Phil Handy is, siya po kahit po siya greatest skills trainer coach na po ng NBA, he wants to learn more. Kumbaga gusto niya pa pong matuto ng matuto. Kaya po nung narinig ko po sa kanya yun, dapat po pala pagka naging coach ka, dapat non-stop ka na mag-aral para po sa mga sa mga players po natin for their benefits na rin po. Yun lang po, Coach Josh, maraming salamat po muli sa opportunity. Okay, thank you, Coach Benny and Coach Rio sa inyong pag-share. So, nakaka-touch yung kwento ni Coach Rio doon sa babae na yun, or sa bata yun. No? So, right dito naman, Coach, no, relate ko lang din sa dito sa Pangasinan. There are many children na gustong maglaro, no? Especially in Dagupan. Sa Dagupan kasi one of the richest cities dito sa Region 1, no? So ang Dagupan kasi maraming bata diyan. Makikita mo, no, lalo sa island barangay. There are children na mahilig maglaro, but yung kanilang environment,
kanilang ginagalawang community as in na hirap, no? There are maraming potential, no? Maraming potential na bata doon. Na gusto talaga maglaro, wala silang pambiling sapatos. Wala silang basketball ring. Ang kanilang basketball ring lang yung made of lumber, tapos yung yung plywood sa kanila, yun lang. Yun lang ang kanilang ginagamit, no? So, in their sa pagpamahal, no? Pagmamahal nila sa basketball, no? There are gumagawa ng paraan ng mga bata para makapaglaro. Ganun din tayo ng coaches, no? We are making a way, no? We are making more ways, no, to reach them out, no, to find them, no? Hinahanap natin sila, no, para maturuan natin sila. Ma-share natin yung nalalaman natin sa kanila. Diba? Ayan. So next slide, no? So motivational coaches focus on helping athletes tap into their inner resources and push themselves to achieve their goals and lead more fulfilling lives. It's important to know that while coaches often act as cheerleaders for athletes, motivational coaches understand that real motivation comes from within. No tayo, no? No tayo ng mga motivational coaches, no? We are focusing, no? To tap, no, o kunin, no, yung pinakalooban, no, yung pinakalooban ng ating happiness, the inner resource or the inner source, no, and need to push themselves, no, to the limit, no, to achieve their one common goal and to fulfill, okay? To fulfill the goal or that career or journey na gusto nilang matawasa. No, hindi lang po tayo yung cheerleader nila, because we need to understand the real motivation as their motivational coach. Okay, so next. Yeah. What do motivational coaches do? No? Encouraging athletes to introspect and understand themselves is something challenging. No? To encourage, no? Nandiyan na to encourage them, no? To support them, no? To understand, no? Iintindi natin sila, no? When it comes with those challenges in life na sila ay nag-i-struggle, no? We are empowering them, no? Encouraging and supporting them kung ano nga ba yung mga challenges na kanilang ikinaharap. Okay, next. So what do motivational coaches do? So number one dyan is determine why, kung bakit. Motivational coaches athletes dig for honest answers, no? Dinidigin natin, nagdidigin tayo sa mga honest answers niyo, no? The first focus point should always be why. Bakit? No, why? Bakit? Bakit mo ito ginawa? Bakit mo kailangan to? Bakit mo yan ba yung mo? Yan ba ang pangarap mo? No, so lagi natin tinatanong yan. So bakit? Why? No? That's off na. No, however, clients or athletes may not be able to articulate their thoughts, no? That's when coaches need to challenge their clients or athletes' notions of what they want and guide them towards finding their true purpose. No? Kaya yung tinanong ko sa inyo nung previous topic natin na what, no, is your purpose? Why do you coach? No? Why do you play for the team? No? Bakit nagsusumikap, di ba? So, lagi natin tinatanong yan sa kanila na ano ba yung purpose, no? What is your purpose to do? To do that kind of to finish or to fulfill your dreams, diba? So, we are asking them, tinatanong natin sa kanila kung bakit at ano nga ba yung purpose nun para sa kanila. Okay? And then next is yung set goals. No? We are setting goals. No? So coaches help athletes outline, no? Smart or specific, measurable, attainable,
realistic and time-bound goals. No, we are setting them or guiding them or helping them to outline, no, yung SMART, no, ano ba yung specific goals nila, measurable hanggang saan, no, attainable yung kaya nilang makamit, realistic yung pangkatotohanan, and time-bound, no, goals na kailangan nilang gawin. No, coaches prompt clients or athletes to chart realistic goals because the clients are already or athletes are already, no, looking for motivation, and far-fetched unachievable goals trigger frustrations. No, nagkakaroon din ang mga athletes nating ng mga imaginary unachievable goals, no, triggered by frustrations, no, dahil napapansin natin na pag ang isang bata is nakita, yung isang ano niya, nakita niya na ang isang kasama niya nakapunta na o na nakapag NCAA na siya. So, dala ng kanyang frustration o kanyang pagkasabi, di ba? So, niya nag-look forward na siya na by 6 months makakapag NCAA na ako, pero after 6 months hindi pa pala. Di ba? So, we need to set the right measurable, specific, attainable, realistic, and time-bound goals. No? Hindi lang dala ng frustration dahil yung kanyang kasama is nakapag NCAA na after 6 months, pero siya hindi pa, di ba? So besides setting clear goals, no, helps the client or athletes with decision makings. We need to help them, no, on how to decision make. Clients or athletes know exactly where they're headed and how to get there. Alam nila yan. No? Pero tayo no, as their motivational coach, we are guiding and helping, supporting them, no, in the right path, no, sa tamang daan. There are many ways to help them. No, hindi lang iisa. Hindi lang iisang direction, but there are many directions para tayo ay tumulong, mag-guide para sa kanila. Okay, so last is yung susunod. Introduce changes, no? These coaches encourage athletes, no, to develop positive habits such as walking and sleeping on a schedule to make achieving goals more feasible, no? So ini-introduce natin yung pagbabago. No? Kung dati si Coach Rio ay natutulog ng alas 3 ng madaling araw, ngayon pinagsasabihin na natin siya or minotivate natin siya or in-encourage natin siya na matulog ng alas 10 ng gabi para hindi siya mga sleeping issues, di ba? So hanggang ngayon bago yung dating alas 3 ng madaling araw natutulog, naging alas 10 na. Yeah, so we have introduced the changes. Yes, Coach Rio. Coach, okay naman. Tama naman po sabi nyo. Actually, ang lahat naman kasi nag-start yan solving the questions. Kung ma-improve yung pagiging coaching mo, yung pagko-coach mo sa basketball, always use this natutunan to kay Coach Potit. Always use the question as your answers. Kumbaga, lagi nag-uumpisa sa tanong para masagot mo ang lahat ng mga katanungan mo. Ganun lagi. So doon ko lagi na-apply. So I hope share ko lang. Thank you kay Coach Potit. Marami ako natutunan kay Coach Potit. So yun, Coach, about that. That's all na po, Coach. Always in the question. Always start with the question. Always start with the question to answer. Thank you, Coach Rio. Okay? So next, ayun, nandito na si Coach Andrew, pero nawala naman siya sa ating natin. Okay? So slide 38, malapit na tayo. Yan. So last yung leadership coach, no? So what is, no? So bakit at
nakasama ang leadership coach, no? So, the definition of a leadership coach refers to someone who provides guidance, support, and feedback to individuals looking to develop their leadership skills and become more effective leaders. No? So, you as the leadership coach, no, ayan na, nandyan na sa ating no? Nandyan na sa ating slide, no, na we are providing the guidance, support, and feedback, no, na as throughout their journey, no, lagi-lagi nating ginagawa at dala-dala yung tatlong yan. Yung guidance, support, and the feedback para makitaan natin, no? So, kaya nakalagay dyan, looking to develop. No? We are looking to develop our athletes or players, no, in their leadership skills and to become more effective leaders. No? Sabi ko nga dun sa ating transformational quote, no, na I want to inspire more student athletes to become a leader, no, to become a leader with integrity, commitment, and serving each other with faith in changing the world, in building a person's character through sports, di ba? So we need to inspire, no? We need to inspire more athletes, no, para ma-encourage sila, no, to develop their leadership skills, no? Dahil tayo ang guidance, no, tayo ang way, ang tool na ginamit, no, para maging sila, no, maging isang effective leader with integrity, commitment in serving each other, no, in building one person's character, no, through sports, no. So next slide 40, and malapit na tayo matapos. So the role of a leadership coach is to help individuals identify, no, their strengths and areas for development, set goals, and create a plan to achieve those goals, no. And now we are helping those individuals, no, to identify what are their strengths and weaknesses, and to those areas, no, kung saan nila kailangan i-develop, no. Set their goals, ano ba yung goals nila, di ba? And create a plan kung paano nila to i-achieve, ano ba yung mismong plan nila, no, paano to patatakbuhin, paano nila patatakbuhin. Ganyan din tayo ng coaches natin, di ba? We are creating some place, no, kung paano natin gagawin, ipapanalo yung natin, yung team natin sa game na yun. Diba? We are magdodraw tayo ng play sa ating coaching board, diba? We will give instructions sa ating players para ma-execute nila ng tama, and then after that, pag nagawa natin, diba, yung outcomes, mananalo. Diba? We have created our game plan, no? We are created our game plan kung paano natin i-achieve na manalo tayo sa game na yon, diba? So as their leader as a leadership coach, no, we are helping the individuals identify their strengths and areas of development, no, to set their goals and create their own plans to achieve their goals. Okay, next slide 41. No, leadership coaches can work with individuals in one or in group coaching sessions. No, pwede tayo mag one-on-one sessions or group coaching sessions, no, para naman kung ang isang player mo is medyo nahihirapan siya or gusto mo siyang ma-develop mo, di ba? So you need to one-on-one. O kung gusto mo naman lahat sila, di ba? Group sessions, no, group coaching sessions. Alright, ayan. An effective leadership coaching can have many benefits for individuals and organizations. No, pag naging effective yung pagiging isang leadership coach mo, no, maraming benefits na matatanggap yung organizations, yung community, yung players or athletes mo, especially pati ikaw. Diba? Nagbe-benefit din doon sa ginagawa mo. No? Next, slide 43. Ayan, So, sabi dyan, the leader as a coach. No? Coach Rio, no? Gusto ko manggaling sa iyo yung itong anong idea or pwede mong ibigay na thought or malalaman, no? The leader as a coach. Gusto ko manggaling sa iyo, coach, Talagang idol kita talaga Ikaw sa akin. Sige, coach, go ahead. Thank you, Coach Josh. A leader as a coach. As my standpoint as a coach and as a leader are very talaga, I can say
uh, you have the power to change all in in a player's life, no? You have all the powers and the tools to help the players and the team and all your surroundings, sa environment mo, especially on the basketball community. Now you can change by using that as a leader, being a leader. It's a big word talaga, Coach Josh, kasi and Coach Benny, no? Talagang kasi every move mo as kasi they will look up upon you as a coach and as a leader. Hindi mo pwedeng paghiwalayin yung dalawa as coach and as a leader, sa totoo lang. Parang iisa na talaga yon as a coach, as a leader, no? But mostly, no, most of the thing na as a being a leader, kailangan you have the strength, the guts, and the will to do everything in your hands, in your power, to make everything's right in your programs, especially on the basketball side. Yan. That's in my experience. Ganun. So, kailangan lagi, ingat ka, galaw mo, lahat ingat. Kilos mo kasi hindi ka na you're not just an ordinary people for me, as a coach kasi. Lumabas ka nga lang ng bahay, sasabihin sa'yo, as Coach Rio yan, o kaya as Coach Josh yan, Coach Benny. So, kailangan, being as a leader, as a coach leader, kailangan talaga yung ship mo as your personal life and your ship mo as being as a coach are not subdivided na. Talagang kailangan i-maintain mo yung composure mo, i-maintain mo yung ano mo, yung status mo, and then yung character mo as yourself, as a coach and as a leader. Maraming aspeto na talagang kailangan tawag dito, hindi ko masabi sa Tagalog basta maraming bagay na dapat being pamumuno o yung pagiging leader mo ay relativity talaga sa coach. Marami. It really affects on the personalities, on the person's life talaga. So, kailangan, let's be aware, lagi tayong maingat, lagi tayong kung ano man sabihin natin, or kasi they're following us eh. They're really following us. As a leader, there's a follower. And whoever that follower is, we should take our responsibilities as a coach and as a leader. Yun. So, always step by step, kailangan pag-isipang mabuti or kung ano man yung pwede nilang they looking upon us eh. Kumaga, hindi lang tayo leader, kumaga, hindi ko naman sabi tintingala or parang yung status as a coach sa big responsibilities and respectful passion as a coach. No, I would say it's a job, pero for me it's a passion. Yun lang. Thank you, Coach. Okay, thank you, Coach Rio, sa another napakagandang insights, no, na kanya na binigay. Okay, si Coach Andrew nandito na. Coach, baka may gusto kang Coach Andrew. May gusto kang i-share sa atin bago tayo magtapos ating second Hindi topic. po. Sa akin naman, Coach. Good evening po sa lahat. Sa akin naman, Coach, na-share ko lang sa akin naman kasi ako bilang isang coach, hindi ako yung physically fit as a coach talaga. Kasi medyo may problema ako sa health ko. That's why
kanina hindi ako nagko-comment doon sa pagiging physically fit nung nung isang coach. Kasi ako consider as PWD na ako. So, ang sa akin, ang share ko lang is, hindi morgit may may kapasanan, is hanggang doon na lang. Kaya ako, continue pa rin ako for the love of the game, basketball din. Kaya, still, andito pa rin ako, handa pa rin ako tumulong sa mga kabataan para ma-fulfill yung dreams nila. Then, maging inspirasyon din ako na hindi morgit meron tayong sakit, titigil na yung mundo natin sa sports, sa mahal nating sports. Yun lang po. Ayan, so thank you, Coach Andrew and Coach Rio sa inyong mga insights. No? So, yan. Di na tayo natatapos sa ating sa ating second topic na the types of coaches. No? So, thank you, Coach Rio, Coach Andrew, kay Sir Jomar, kay Coach Benny, kay Aaron, and Thank you, Coach. viewers. Thank you, Coach. Thank you, Coach Benny. Coach Andrew. Coach, good evening. Ayan, in our next topic, our Jomar pala. Jomar. Okay. Ayan, no? So, aktabayan lang tayo, ating mga fellow coaches, teachers, mga players din na sumasama. And dito na po, nagtatapos ang ating second episode ng ating online coaches webinar workshop talk series for aspiring coaches and class coaches, no? So soon si Coach Rio magiging lecture speaker natin, no? Sa next episode, magbibigay ko ng kanyang topic. Dahil patagal na hindi nakapag ganitong online na coaches na talk webinar na kami. So susunod natin si Coach Benny. Okay, sige. So, Coach, bago tayo mag-lead, mag-picture taking tayo. Para naman yung tayo, merong si Sir Jomar. Wala na si Coach Benny. Hindi na natin Coach Benny, nawala. Kaya nga isimog ko lang ito sa Coach para ayan, so ready. 1, 2, 3, smile. Isa pa. Pag-out. 3. 1, 2, 3, smile. Isa pa. Ready. 1, 2, 3. Okay. So, ayan. So, thank you, coaches. Coach Rio, Mr. Jomar, and Coach Andrew. Thank you, coaches. Thank you, Coach Josh. It's been a pleasure. Ito ang ating English dito sa coaches. Susunod tayo sa officiating. Para naman, Okay, so thank you, coaches. May leave the StreamYard pod out. Kapag-pairing natin tayo.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Audio